dapat nating handaan ng mga masasarap na pagkain, yung mga mahirap. Kasi kanina yung mahirap, kung gusto nilang kumain ng masarap, bumili sila. Kasi marami silang pira. Meron silang pira. Pira, mukhang pira ka talaga ni James. Ang tigas-tigas ng ulo mo, ha? Kanina, James, may mga mayaman ni James. Mga malalaking tao ba, mga mayaman, pumunta sa bahay namin kanina. Katapos, ni Mama, hinandaan ni Mama ng manok, humba, adobo. Ba, bakit ba hinandaan ni James na? Mga mayayaman naman yan. Mayaman man. Di, masarap ang hinahanda sa mama mo. Kasi masarap yan. Ay, hindi dapat ganyan ni James. Para sa akin ni James, pag mayaman ang pumunta sa bahay natin, handa na lang ginamos, buwan, ganyan. Hindi adobo kasi mayaman na sila eh. Marami silang pira. Hindi, touch ko eh. Ay, hindi dapat ganyan ni James. Ang gusto ko ni James, pag mayaman ang pumunta sa ating bahay, ay hindi natin handaan ng mga masasarap na pagkain. Handa na saging, kamuti, ganyan dapat. Mayaman lang sila. Di, masarap ang ipakain sa kanila kay meron na silang pira. Ay, hindi ko gusto yun, James. Ano? Sa'yo, gusto mo yan ganyan? Gusto ko yan nga masarap ipapakain sa mga mayaman. Eh, bakit naman? Bakit naman? Ano ang Kasi purpose mo dyan? kung manghingi ako ng pira, meron silang pira. Pira, mukhang pira ka talaga ni James. Marami man silang pira. Kailangan kakainin sila ng masarap. Pagkakainin sila masarap dapat. Ay, hindi ganyan ni James. Para sa akin ni James, pag mayaman pumunta sa ating bahay, pagkainin natin ng mga barato lang na pagkain, hindi yung mga mamahalin kasi afford nila yan. Kaya nila yan. Hindi man kumain ng mga mayaman na hindi masarap. Ay, bahala na sila. Bahala na sila. Buhay nila. Kung gusto nilang kumain ng masarap, bumili sila. Kasi marami silang pira. Ano ka ba ni James? Ganyan ba talagang yung pag tratar sa mga mayaman? Kasi parang lang may pira, bilhan yun ng masarap na pagkain. Handa ka ng lechon para lang may mayaman. Malaki. Hindi ganyan ni James. Hindi ko gusto yan ni James. Para sa akin ni James, yung mga dapat nating handaan ng mga masasarap na pagkain, yung mga mahirap. Kasi kanina yung mga mahirap, hindi yan makabili ng mga masarap na pagkain kasi wala silang pira eh. Yung gusto mo, bilhan mo ng magpagkain ng mga masarap na pagkain ng mga mayaman. Ano ka ba? Kailangan ulit tatskoy. Kaya ang mga yaman tatskoy, kapag handaan mo ng mga hindi masarap, hindi na kumain. Ganyan ba? Oo, ang mga mahirap, kumain man bisan, hindi lami. Hindi masarap. Kapag handa ka ng mga masarap, ang mga mahirap, malaki ang kumain nila. Hindi ganyan ni James. Hindi ganyan ni James. Kasi ni James, yung mga mahirap ni James, dapat natin yang atimanon. Atimanon natin. Kasi, wala yung mga pira. Wala yung kabili ng mga pagkain na At masasarap. imanin naman natin ng mahirap. Kumain naman ng ginamos. Hindi ganyan ni James. Kasi, Pero ang mga mayaman, handa mo ng masarap yan. ang gahe talaga ng ulo mo, James. Baka mapitlog pa kita ngayon ni James. Ano, James? Baka pitlogin kita ngayon. Ang tigas-tigas ng ulo mo, ha?